So hello guys, dumating na yung ating parcel. So i-unbox na natin. Kaya naman siya ng ating DDPAI and 5 dual. So ayan, so may kasama na siyang SD card. So yung 128 na yung kinuha natin na SD card. Yan, 128. Asat siya yun. 128. Ay, shucks. Ayan guys. Okay, so yan, nakasilin siya. Hanggasin na natin yung plastic cover. Check natin kung ano yung laman ng box. Yan, I'm so excited. Ooh. At some, case themselves. Yan. DDPAI. So, yan. Ito yung laman niya. Okay, so ito yung manual. And yung plastic sticker para dikit natin. So, ayan. Dalawa siya. Tsaka may kasama na rin siya. Pandikit. Then, ito yung cable niya para sa rear. Ito yung camera niya sa rear. Ay no, hindi siya camera. Ito yung ano niya. Cigarette ek-ek. Ito yung kasama niya pang pansiksik ng sa wire. Ito siguro yung papunta sa ewan ko, tingnan natin kung alin ang mas mahaba. So ito yung rear camera niya guys. Meron na rin siyang pandikit. Then ito yung main unit. Guys, grabe tayo. Ayan. Actually, pinagpipilian ko to sa ano ba yun? Z50. Hindi pa yung Z50 or ito. Kaso yung Z50 kasi may monitor siya. Kaso nga lang, baka, ewan po. Parang masyadong malaki. Screen. Perfect. So yat guys, hindi pa ako decided kung ako yung maglalagay or ipapalagay ko sa professional or nakakaalam. So, parang mabisa naman ilagay. Parang na naman ilagay. So, ewan ko. Okay, so abangan natin sa susunod kung yung update kung kailan natin nilalagay.